mag-video rito? Ha? Pwede? Nang. Hi guys, dito kami sa SM Pampanga ngayon. Actually, hindi namin inaasahan na makakarating kami dito. Gusto kasi makita ng kasama ko kung saan daw yung San Fernando. So, tinur guide ko siya rito. Dito kami nakarating sa SM Pampanga. Actually, amazing. Kasi ang daming ilaw. Ganda. Amazing ang Pampanga, SM. Ano, Kenny Rogers tayo? Maghanap muna kami ng kakainan ngayon. So, ang plano is, Kenny Rogers. So, dito yung Kenny Rogers. Guys, sa mga ilaw pa lang, busog ka na. Nakakagutom yung ilaw, Ayan, Pwede ba mag-video rito? Ha? Baka sitayin tayo. Dito tayo. Dito tayo.